consequences. Hindi yung parang hindi ka kasama sa desisyon, tapos nung may problema na kailangan natin to solusyonan bilang pamilya. Pucha, nung nag-decide ka, di kami kasali Ngayon ko lang nalaman yun. Meron pala tayong ganyan. Oo. Yun nga. Biglang problema nyo na lahat. Tama siya rin Na parang lahat, minsan lahat ng sweldo nila diretso sa parents yun na nga. Saklap, no? Oo. Kundi kasi may kami noon, kakilala namin ng college. Tapos may ibigay niya, parang natitira lang sa kanya 500. Tapos parang kami, minsan siya kumakain. Parang pinapadala niya lahat sa pamilya niya. College pa lang kami noon Kaya matagal siya bago nakagraduate, syempre. Tapos parang... The Dinkwab Show. Dual income. No kids. With a podcast. Hello and welcome to another episode of The Dinkwab Show. And we are your hosts. I am Rem. I'm Alvia. At... Okay, bye! Hindi pa rin sanay. Nabitin ako kasi, ano nga ba topic namin? Hindi, napag-usapan naman natin ng mga past episodes, yung about, yun nga, yung pagbukod. At ang tawag nila sa sa English nun, yung parang failure to launch. Na hindi siya ganong ka big deal sa Pilipinas kasi baliktad. Instead of having yung mga bata, yung mga anak na magsarili na kayo. Yun yung extreme naman, tinatadyakan palabas ng bahay. Ito naman parang they're trying to parang put a leash on the children. I mean, yung sa atin kasi parang we're, although nag-help out tayo sa parents natin. Yes. While we were there, hindi sila dependent sa atin. So parang technically, you're just kind of paying them for your stay. Parang subsidized pa. Parang board and lodging. Di ba sobrang liit lang instead liit of like kung titira ka talaga on your own. Pero hindi kasi ganun lahat ng situation. Yun na nga. So yung iba parang, alam mo yun, hindi pa sila gumagraduate, sinasabihan na oy, kung babayad nung ganda pa. Yung mga ganon na, yun nga yun. I think that's also a factor. Kaya yung iba, hindi din makabukod. Kasi nga parang minsan lahat ng sweldo nila diretso sa parents. Yun na nga. Saklap, no? Kundi kasi may kami noon, kakilala namin ng college. Tapos may ibigay niya, parang natitira lang sa kanya 500. What? Tapos parang kami, minsan siya kumakain. Parang pinapadala niya lahat sa pamilya niya. College pa lang kami noon Kaya matagal siya bago nakagraduate, syempre. Tapos parang roommate yun Tapos minsan hindi niya nababayaran yung share niya ng utilities. So napuputulan sila. Kasi nga pinapadala niya lahat. Tapos nung parang kami, okay. Tapos nung nag-work na kami, ganun pa rin siya. Kahit na syempre mas malaki na yung sweldo niya, di ba? Tama. Tapos parang nagkakasakit na siya, ganun. Tapos parang yun nga, may kumausap sa kanila na friend nila. Or namin, na parang di mo pwedeng gawin yan. Kailangan mo syempre unahin yung sarili mo na kahit kailangan ka ng pamilya mo, paano kung mamatay ka dyan? Kasi hindi ka, alam mo yun, wala kang enough na nutrition sa katawan mo. Parang ganun yung sa kanya, parang ni-real talk talaga siya about that. Kasi nung college, syempre parang unti lang naman yun, yung kikitain mo. So parang sige, bigay mo na lang kung ano yung kaya mo, whatever. Kaya parang nung nag-work na siya na parang, ano nangyari? Ba't parang yan pa rin? You're still living hindi ka kumakain araw-araw. Nagtatrabaho ka para doon sa iba. Para buhayin yung pamilya mo. Hindi man lang yung yung pamilya mo na binubuo mo. Hindi yung pamilya mo na So I mean, you cannot discount naman kung kailangan talaga ng family. Pero bakit yung burden na sa'yo? Parang ganun. Ikaw, nagsisimula ka pa din, di ba? Kailangan, yun nga sa kanya more, paano yung pagkain mo, di ba? Sa pang-araw-araw. Kahit yun, hindi ka nagtira sa sarili mo, di ba? Yun na nga.
Yung mga ganun. Tsaka nga, actually madaming ganung profile sa Meralco. Yung actually tsaka mga friends na, especially nung fresh grad, di talaga sila nakakaipon. Kasi sakto lang yung pera nila. Tapos the rest. Ang lala, no? Kasi, sinabi kasi nila yung sweldo nila sa magulang nila. Diyan kayo nagkakamali. So, nakwenta nung magulang. Diyan kayo nagkakamali. So, nakwenta nila yung contribution. Again, hindi ko naman din ini-encourage na magdamot kayo. Pero, alam mo, kailangan mo din, di ba? Hindi ka na makakaalis sa bahay. Tapos, di ka man lang, may mga friends ako na, yung iba na parang, yun nga, na walang, they have the privilege na hindi sila sumusupport sa family. Nakabili ka agad ng kotse, tapos nakakapag-travel sila agad. So, yung iba, understandably, na parang FOMO sila na, kasi kailangan ko magbigay sa parents ko, ganun. Tapos, minsan yung kailangan pa nilang humiram, kasi parang may emergency sa bahay. So parang ako, at least sad, no? At least I'm in the position na kahit minsan napapahiram ko. Pero yun nga, like, para saan naman yung hard work mo? Diba? Yun naman din na-appreciate ko naman sa mga magulang ko. Although syempre may pakanti-kanti dyan na sinasabi. Kasi syempre, parang yun yung norm ng society. Dapat yung anak nagbibigay. Pero hindi nila in-enforce. Na kahit naman in-enforce nila, matigas ulo ko eh. Kasi alam ko naman na hindi dapat ganun. Na it's you as a parent, your responsibility is to be self-sufficient para yung mga anak mo. Hindi ka dun sa kanila mag-rely. Sila, magbubuo sila sa kanilang buhay, tapos pass it forward. Sa amin naman, parang magko-contribute ka sa bahay. Pero like, sobrang subsidized yun. Pero like, kunyari yung toiletries mo, yung, kunyari kung may food ka na gusto mo na outside of kung ano yung binibili ng sa bahay, sa'yo na yun. Diba? Tsaka yung mga araw-araw mong transpo and all nung nag-work ka. Pag nag-work ka na, iyon na yun. Parang yun naman yung ginawa sa amin. Hindi naman kami yung kalahati ng sweldo mo ibigay mo sa bahay. Walang in-enforce na ganun. To be fair, parang yung sinabi ko lang sa kanila sweldo yung una. Tapos alam ko na yung modus. Hindi ko na sinabi. Hindi ko na sinabi ever na yung sweldo ko. Guys, hindi pagiging soil, yun you just you have to look out for yourself, okay? At saka alam mo rin dapat kasi paano yung ugali ng magulang mo eh. Hindi. Tsaka parang, syempre kung tutulong ka, tulong nga eh. So, dapat extra mo yun. Hindi siya dapat forced eh. So, yun nga, may madami tayong kakilala na unfortunately forced. Kasi nga siguro, like yung, kunyari, one parent lang yung nagtatrabaho, tas hindi naman ganun ka-okay yung financial situation. So, parang sila, alam nila, pag nag-work sila, wala, sa pamilya lang din to. So, hindi sila makabukod. Okay pa yun eh. At least kahit paano, maintindihan mo kasi syempre kailangan tumulong sa pamilya. Sige. Given. Pero paano yung okay naman yung pamilya? Tapos pa rin, parang kinukuhanan pa rin ng may ganun eh. May ganun nga. Parang gaslighted ka pa noon. Syempre, alam naman natin sa... namin teleserye nito. Yun yung medyo meaty na na mga hindi naman sinasabing hindi naman brainwash yung parang parang some parents kasi yun nga feeling nila you owe them. Yun. Parang ganun. Yun. Ako may parent ako, hindi ko sabihin kung sino sa kanila. Na parang may travel siya, tapos biglang sabi sa amin, bigyan daw namin siya ng pang-travel. Tapos parang kami, bakit? Sino ba nagsabi sa'yo gumala ka? Parang ganun. Na parang, kasi parang naiinggit daw siya dahil yung hindi mo yung sinabi na naiinggit siya. Pero parang nagpaparinig lang na yung iba daw niyang kaibigan, yung mga anak daw nila, nagbibigay na lang sa kanya. Narinig ko rin yan. Yung mga ganyan. Parang kabuti pa si ganito. O kaya napanood nila sa TV. Yung malaki daw yung binibigay ng anak nila. Buti pa sila. Ganyan. Ganun. Buti pa yung magulang, right? Hiritan mo ng yun. Buti pa yung magulang ni binibigyan ng pera yung mga anak nila. Balik pero again, yun nga. Like, kasi dun sa, nung una tayo nag-work, yung mga tao kasi sa Meralco, madami sa kanila yun, breadwinner. Kaya nga parang weird for them na ako, although nagbibigay ako sa parents ko, like binibigyan nila akong gifts ng Christmas, ng birthday ko, ganun. Sila parang, bigyan ka pa ng regalo? Parang ganun. Sobrang sobrang romanticized dito ng breadwinner. Tapos parang yun nga, hinahatid ako ng dad ko dati. Ikaw din, di ba? Pero guys, on the way kasi. Yun nga. Tatay ko dito lang rin hindi nagtatrabaho. naman siya
extra effort para ihatid ako. Parang, Nakalusot pa nga sa traffic yung mga tatay namin, yun na di nga, ba? kasi nga dadaan ka sa Dahil likuran ng... sticker. Oo. likod White plains, tas nandiyan ka na sa labas, di ba? Oo, iwas yung traffic Nasa na yun. Corinthians ka na. Yung buo ng ng Ortigas extension. Nilagpasan mo. Walang no. Oo, yun. Pabor pa nga eh. Grateful naman kami sa mga tatay namin. Thank you sa pagsabay sa amin. Pero yun nga, like, yun nga parang yung iba sa kanila, as in, sila yung nag-offer sa parents nila na allowance na lang ako. Sa'yo na lahat. Parang gano'n. Na parang, go, pero like, yun nga you have to think of yourself. Kasi kung goal mo ngang bumukod eventually, o paano ka makakapag-ipon? Tsaka hindi siya selfish eh. Pagka kasi inayos mo rin yung sarili mo muna, pagka umukay ka naman, mas lalo kang makakatulong eh. Mas lalo kang makakatulong. Yung capacity mo to help in the future, mas malaki. Pero pagka hindi mo ginawa yun, pagka walang natitira sa'yo, yung ini-impair mo yung future na na possibility na mas malaki yung may bibigay mo eh. Tsaka ngayon sinabi ko sa'yo na even yung needs mo, hindi mo makover. So mas delikado yun, di ba? Baka ano mangyari sa'yo. Lalo na kung yung pera na binibigay mo, hindi na ma-manage ng maayos. Yung ginagastos lang. Alam natin to mga to, may mga, kunwari, lasinggero yung tatay, or sinusugal, pinangsasabong. Nako. Ito nga, may napanood tayo nung nakaraan yung... Marsh. Parang yung pamangkay natin. Pinalo ako malakas eh. Pero Anyway, yun nga, may napanood tayo na nakaraan, di ba? Yung gaming na theme na sa Netflix. Yung kay Luisa Andalio. Andalio siya, di ba? Ko alam eh. Basta kay Luisa. Basta yung one of those... e-games. E-game siya, tapos kasama si Corinne. Corinne ba pangalan nun? Colleen. Colleen Garcia. Oh my God. Corinne Garcia. Korean ka pala. Hindi, Reverse Korean. So, siya, dito, pinakita din doon, yun nga, nagtatrabaho siya, tapos kailangan yung pera niya, binibigay niya sa parents niya. Ay, ako siya parent. Nanay lang niya. Tapos, yung nanay niya, pinanlalalaki. Pinangiinom. Tapos pagka umaangal siya, sinusumbatan. Sinusumbatan pa siya ngayon. So, ganon. Yung parang, ayun yung representative ng... nakarinig tayo na yun. Nung bata ka kayo lahat ng gusto nyo ibibigay namin. Ayan nga eh. Pang siya no? Kaya rin siya common na theme kasi ganun yung reflection ng society natin. Totoo. At least di ba, sa normal na... Medyo OA lang syempre kapag yung sa TV. Ang problema lang doon, nung huli, yung magulang niya, na-realize niya na mali siya. Yun ang hindi makatotohanan. Binalik niya yung pera. Binalik niya yung pera. Tapos sabi niya, hindi, sa'yo na to. Kami, kaya na namin to. Wow, hindi nangyayari yata. Doon na, hindi makatotohanan to. Walang kwentang pelikula to. Fiction. Fiction. Pero natawa kami sa pelikula. In fairness. In fairness. I was a happy surprise. For that, except for that part. Hindi siguro. Parang wala akong alam na ganyan. Biglang dinala singgero yung nanay mo. Sige, Hindi nga. Tsaka nga yung worst, actually for me, yung may mga kakilala tayo na yung utang ng parents nila, they ended up paying it. Yes. Tapos ginulat lang sila, like hindi sinabi sa kanila until it was too late na sila na yung magbabayad. Saka lang sinabi na, by the way, may utang na pala yung magulang. Tapos parang wala lang. Parang obligasyon nyo to. Tapos parang tinawag silang lahat magkakapatid. Just puso ipagatian nyo. Parang wala lang. Walang kahit anong remorse. Parang proud pa siya. Oo. Parang nagkaroon tayo may utang na ganyan kasi diniskartehan ko para lahat kayo makapag-aral, blah, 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 blah. Grabe, ang lala. Ang lala. Parang dumating sa parang nahihiya yung isang kapatid nila. Kasi, kalimutan ko, parang siya nag-work doon sa hospital mismo, parang ganun.
Tapos, kasi doktor. Oo, tapos, syempre, may utang sila doon. Binigay niya yung sweldo niya. So, medyo parang, syempre, may unting shame sa kanya na parang, bakit ganito yung... Hindi, tsaka parang wala ata silang choice. Yun pa, wala talaga. Hindi ko, binagsak lang sa kanila eh. Tapos sobrang laki, tapos parang credit card pa yata yun. Pero kung ako, abot na lang, hindi ako yun nandun. Kasi, bahala kayo dyan. Alis ako dun. Ganun ako tigas, guys. Tigas ulo ko. Pero kasi unfair. Pero unfair ka kasi talaga. Hindi ka naman kasali dun sa desisyon, tapos biglang, kaya nga lahat sila magkakapatid, di nila sinasabi kung magkano yung sweldo nila. Kasi nga lang silang... Yun pa yung pinakamasaklap, di ka kasama sa desisyon, pero kasama ka sa di ka kasama sa desisyon, di ka kasama sa saya, pero kasama ka sa consequences. Hindi, yung parang di ka kasama sa desisyon, tapos nung may problema na kailangan natin to solusyonan bilang pamilya. Pucha, nung nag-decide ka, di kami kasali Ngayon ko lang nalaman yun. Meron pala tayong ganyan. Yun nga. Biglang problema nyo na lahat. Tapos meron pa rin mga ito, naranasan din natin to sa mga pamilya natin. Hindi na sa pamilya, sa mga kamag-anak natin. May mga kamag-anak tayo na they explicitly go out of the country. Para hindi na sila makontrol ng magulang nila. Yeah, parang yun na lang. Hindi na tungkol sa pera, guys. Oo, as in, may pera sila. As in, okay naman yung careers nila dito. Okay na okay sila. Yung parents nila, di naman sila hinihinga ng pera kahit ano. Pero kontrolado nila yung buhay. Yeah. Kasi nga, unang-una, nakatira dahil sila doon sa bahay. Ayaw sila paalisin. Tapos, pangalawa, yun nga, kung gusto nilang bumukod, ayaw payagan. Ang nakakatawa doon, bakit pag pubukod ka, ba't kailangan mo magpaalam? Bakit, meron silang ganong control over them na hindi ka makakaalis dito hanggat hindi namin tayo nga kakasal na nga lang may mga power struggle pa eh. Medyo mahirap din yun. Pero ayun nga, medyo sa akin di ko siya mawari kasi maaga akong sabihin natin nagrebelde. Pero fairness, di ka pinalayas ng magulang mo ever? Yun din naman kasi okay din naman yung although na-kick out ako. Pero di ka pinalayas. May mga kilala ko pinapalayas eh, pero umuwi din. Tawag dito, ayun nga, parang you've been conditioned na sobra yung control sa'yo nung parents mo na hindi mo talaga magawa sa sarili mo on your own, bumukod. Parang bawal ka mag-decide. Unang-una dahil, yun yung mga narinig natin na madalas na sabihin is parang itatakwil ka. Hindi, tsaka nga parang ba't kailangan mo umalis? Okay naman tayo dito sa bahay. Mga ganun. Ano pa yun mga level 1 pa yun Pero yung mga itatakwil ka. Tatanggalan ka mana. Yung mga ganun na panakot. No, hindi na kita kikilalanin na anak. Yung parang ayaw mo na ba maging parte ng pamilyang to? Emotional hostage no? Parang totoo. Tapos, nung umalis na sila sa yung at least yung isa na umalis na, parang sinasabihan na hindi, bibigyan na namin sa inyo yung mana nyo, wag lang kayo umalis. Pero hindi. Parang hindi kasi tungkol sa pera to, hindi tungkol sa pera So, tinuloy. Tinuloy. Kasi yung isang nga natin kakilala, hindi daw niya binigay yung address niya sa abroad sa magulang. Ganong kalala, di ba? Para lang tumakas doon sa grip. Sa grip sa control ng magulang. At I think hanggang ngayon hindi naintindihan ng mga magulang kung bakit nila ginawa yun. Na-offend sila. Feeling nila tungkol sa kanila. Kaya nga Yun nga na parang hindi ka nila tina-trust enough to decide for yourself what to do with your life. Kaya parang kailangan mo magpaalam. Di ba iba parang bago lumipat daw ng work, magpapaalam. Kasi yun yung sinasabi sa akin. Di ba yung sinasabi sa akin, ba't daw ako hindi ko sila sinasama pag nagde-decide ako. Parang naka-decide na daw ako bago ako sabihin. Tapos parang ako, decision ko yun to make Parang, di ba? Bakit kita i-consider doon? Parang career ko yun. Di ba? Kahit nga yung gusto ko mag-aral, na ako naman magpapaaral sa sarili ko, pagalitan ako noon. Na parang, bakit? Na-offend pa na ikaw magpapaaral sa sarili mo. Mabang mata daw ako. Unang-una lang. Doon ako natatawa Yung mga action namin, wala namang
Hindi naman tungkol. Nung nag-decide ako, hindi ko naman inisip na, gusto ko bad tripin yung magulang ko Gawin Hindi naman natin ganun. to. Mag-aaral nga ako sa MS, pag-aaralin ko yung sarili ko. Para mainis sila. Hindi naman, yun nga, hindi ka siya being selfish, pero parang, hindi naman ako nag-decide with the intention to spite my parents. Kaya parang, nga. ano ba masama sa mag-aral? Ano yung, di ba, mag-shift ng career? Oo. Kasi parang I didn't feel like I was pwede ako tumagal doon sa career na yun. So, lumipat ako. So, parang sila, bakit ka lumipat? Di mo wala kami kinausap. So, parang, bakit? Ba't kasama kayo doon? Bakit? Diba? Bakit? Ito mo papaalam. Kaya nga sabi ko, hanggang 30 lang ako Ikasalo, hindi alis ako Kaya rin naging motivation din sa akin. I think even for you is to be very independent financially. Kasi pagka you have anything na kailangan mo sa parents mo, babalik sa yun in some way or form. Unang-una sa sumbat. Yung sumbat talaga Sumbat and control. Kaya nga sabi ko nung pagka-graduate, nung nag-work na ako, hindi na talaga ako humingi ng tulong like financially. As much as, aside from doon ako tira sa bahay nila, pinapagamit akong kotse, etc. Pero like, hindi na ako yung humihingi ng bibigyan ka ng pera. Nung graduate na ako, hindi na ako humingi talaga. Kasi parang sa idea ko, ayoko na, like, tapos na kayo. Kasi parang nag-work na nga ako So parang, kailangan i-build ko sa sarili ko na I depend on myself. Parang yun lang naman yung point ko, tapos na-offend. Saka yung sinasabi ko rin sa kanila madalas pagka sinasabi nila na baka may pamana, sa inyo na yan. Ako din, like, okay lang. Okay lang ako. I'm working, I'm building my career. Yeah. Para hindi nyo na alalahanin yan. Sige, kung talagang gusto nyo ibigay, go. Pero wala kayong obligasyon na gawin sa akin yan. You've already done your part. Kasi sa mga kapatid ko, tanggalin ako sa divisor Yun na nga. Pero apparently, di ba yung estate planning? Wala naman palang kailangan. Hati-hati naman kayo. I think pwede mo siyang i-wave. At pag kami written ka naman, okay basta lang. may usapan na kami ng mga kapatid ko dyan. Pero yun kung sakaling meron. Kung meron man, parang sabi ko nga, gastusin nyo na ngayon. Kasi sa inyo yan Sa inyo na yan i-enjoy nyo. Napalaki nyo naman kami na maayos. Kahit na naging mga siraulo kami magkapatid. Pero like, naman, it was fine. Yes. Self-sustaining naman kayo dalawa. Alam naman namin talaga yung yung medyo overboard na. Hindi naman kami nalulong sa droga. Wala naman ganun Hindi naman. Nagiinom. Ito naman yung mga libs niyo and body parts. Hindi naman lasinggero na hinahanap talaga yung alak lagi. Hindi naman ganun Okay naman. Okay medyo naman lang, explore lang. Just to experience. No? Pero, ayun nga, inyo na yan. Pero hindi pa rin kasi tatay ko kasi matipid talaga yung tatay mo. Hindi matanggal sa kanya na una, hindi nga siya lumalabas, introvert siya. Wala siyang bisyo hindi rin siya mabarkada. Hindi nga. So, wala hindi talaga. Hindi siya mabili ng gamit. Wala talaga. Di ba kung hindi pa siya may heat stroke, di pa daw niya airconan yung kung saan siya nanonood ng TV. Pipigain niya talaga yung may appliance. Matagal talaga yan. Which is okay naman talaga. Tinapon mo na nga, magre-resurrect pa yun. Mabalik pa yun. Andito na naman to. Magre-resurrect pa yun. Parang may multo Minsan si Rem sa bahay namin tinatapon. Yes. Kasi bumabalik. Miss naman, bakit? Di ba yung kapatid mo, saan mo dinidispose yun sa'yo? Pwede ka dun ba din sa akin? Bumabalik. Nagre-resurrect. Parang, Dad, yung kable wala nang kakabitan. Huwag na natin itago. Diba? Pero yun nga, kasi di ba nga daw, sabi, kaya daw yung generation ng parents natin is hoarders. Kasi yung parents nila, challenging times. Post-war. So, wala silang kahit ano. So, parang medyo talaga, like, it was, ano ba yun? Hindi yung minimalistic. Kasi minimalist sinadya mo yun Parang talagang kulang. Parang gano'n. Inadequate yung mga bagay. Inadequate. Kaya yung generation ng parents natin, nag-hoard talaga sila kahit yung sobra.
yung Tupperware na grabe, yung mantika hindi na isebo, hindi mo na, yung amoy hindi mo na maintindihan, ayaw pa itapon. Hindi nga, sa amin nga, alam ko never kami nagka-Tupperware. Hindi, tinatawag ko lang Tupperware. Pero yung mga, yung mga fake? yung pinag-take-outan? Oo, yung mga ganun. Oo, yun. Yung mga ganun. Bihira din kayo magka-Tupperware kasi mahal yun. Mahal nga. Usually regalo. Ano nga yun, tag dito, parang status symbol na pag may Tupperware ka na, wow! Kasi may delikado maninenok yun alam mo yung yung dating Tupperware na, yung tatluhan, na yung kape, asukal, tsaka sa creamer. Actually, hindi. Depende pa sa yun, naman nung gatas, hindi man creamer. So, sobrang nun, wow, may ganyan kayo. Naka-display yun sa table. My gosh. Nakakatawa. Pero yun nga, like, naman, gets mo. Kaya nga, di ba daw, yung generation naman natin, yung minimalist. Kasi we grew up with... minimalist. Parang we grew up with clutter. Parang ganun. So, kanya-kanya din naman yun ng Well, anyway, we've reached our end of our episode. So... Ano sabihin natin? So, kung may plans kayo maging independent, iyak na lang kayo, guys. Iyak na lang. Mahirap Hindi, equip yourself. Equip yourself. Parang hindi naman siya, it's not that you're being selfish, pero at the end of the day naman, paano ka? Like, sinong tutulong sa'yo? Diba? Yun ang At saka, yung pag kami gano'n kayong magulang, tapos talagang susumbat sa inyo, tanggapin, kailangan tibayan yung loob nyo. Alam mo, after a while kasi nasumbat yun, wala nang effect yun Kaya nasanay ako Ano pa lang? Mai-immune ka. 16 pa lang ako. Grabe na yung mga narinig ko Pero, alam mo yun, pagka tumatagal na, ngayon, pagka sinisendan ako ng messages na medyo masasakit. Bahala na kayo mag-compute. Nung kinasal kami, 5 years ago, 36 siya. Medyo... Yung magulang niya nagme-message pa rin minsan. I mean, ngayon, tinatawanan ko na lang. Kasi magsasabi sa akin kung Tapos, kasi minsan nag-post ako sa Facebook nakakala nila tungkol sa kanila. Ito, syempre, podcast malamang tungkol sa kanila. Binabanggit talaga natin. Obviously. Pero, it's more of storytelling. Hindi naman, again nga, yung intention naman is not to spite wala na sa ganun or cause hate to your parents. Parang you're just sharing your experience. Sinishare mo na lang, nangyari Tsaka nga, valid naman yung feelings ng magulang natin, pero bahala ka mag-manage ng feelings mo, di ba? Hindi ko burden, like, how you process your feelings, it's, di ba? Kasi, siguro naman, okay naman na tayo ng mga tao. Di naman tayo yung nangungurakot, di naman tayo nagnanakaw sa gobyerno. Guys, election na. Sana ma-upload ko to before ng election. Pero, medyo doubtful. pero, ayun nga, di ba? Maayos naman tayong tao. We try to be as kind to other people. So, okay naman na tayo. So, kung ano man yung mga sumbat nila, I know what I am. Yeah. So, I know na kung ano man sinasabi Ikaw na lang nila. kung ano yung tatanggapin mo at papaniwalaan mo. Kung ano yung sinasabi nila tungkol sa akin, yun yung nakikita nila na parang... parang feelings mo yan. Go. Sige, okay. Magsasabi sa akin ng masama. Replyan ko. Kunwari may ma, gusto mong cellphone, may extra ko rito. Love you, anak. Magagano na lang yun. Love you. Love you, anak. Ano lang, ma-dissipate. Kasi alam mo... parang yun lang, parang yun sinisip ko na yun na lang yung paglabas nila ng feelings nila siguro. Sige, labas mo yung... Hindi sila para mag-podcast. Yun nga At saka sa panahon din naman nila, hindi usapan yun. Hindi napag-uusapan na you have to have some sort of outlet na paano i-manage yung yung emotions mo So tayo kahit paano mas aware. Yeah. And also why we're doing this podcast, may napaglalabasan kami. So, ayun. And this is the end of the episode and mabuti na lang andito pa kayo. Thank you and heart yan kasi to Valentine's nga pala to. Valentine's namin na record. Hindi namin ipapangako kung kailan tayo ipopost. And thank you for listening and see you next episode. Bye. Bye-bye. You were listening to The Dinkwab Show.